Arestado ang isang 27 anyos na lalaki matapos umano nitong itanan ang isang 16 anyos na kasintahan na iniulat na nawawala ng kanilang pamilya. 3 linggo na ang nakakaraan sa Angeles, Pampanga. Humingi na po sila ng tulong sa amin at narito po ang aming report. A 29 ng Setyembre nang lumapit sa Erwin Tulfo Action Center at Access Party List ang mga magulang ng 16 anyos na dalagita sa Barangay Pandan, Angeles, Pampanga. Hinala ng pamilya, dinukot at itinana ng dalagita ng 27 anyos na kasintahan na si Rogelio Villamor. Nabatid na dito lamang nakaraang taon, nagkaroon ng kasunduan sa barangay na hindi na muli lalapitan ni Villamor ang kanilang anak matapos matuklasan ang kanilang relasyon. Bata pa po siya eh. Hindi pa po namin pwedeng paasawa yun kasi masakit po sa akin dahil ako po yung magulang, ako pong nagpapalagsan ako. Una naming pinuntahan noon ang bahay ni Villamor pero tanging ang mga magulang nito ang marap sa amin na nangako na isusuko nila ang kanilang anak. Makalipas nga ang 2 linggo, isinuko na ni Villamor ang dalagita sa kanilang barangay pero agad itong inaresto ng mga otoridad. Po, mga ganyang bagay kailangan po ng consent ng magulang kasi hindi pa po nila maintindihan yung sa decision making. Base po sa salaysay ng bata, ilang beses na rin po silang nag-seeking. Though consented naman po, pero may abuse pa rin po doon base po sa batas. Nanindigan naman si Villamor na mahal niya at matagal ng relasyon nila ng dalagita. Totoo naman po talagang may relasyon po kami. Simula 14 pa po siya, 3 years and 4 months pa po kami. Ganun po kami katagal. Pero ang magulang ng biktima desididong sampahan ng kaso si Villamor. Itutuloy ko po yung demanda kasi po naumpisa na po namin to. Nahaharap sa kasong consented abduction at rape in relation to 7610 o child abuse law ang suspect. Kasama si Nobel Tayro at Alan Esguera para sa Tutok Tulfo COVID-19 Update, Kim Formalino, Radyo Pilipinas. O pag-ibig! Pag pumasok sa puso ni Numan, hahamakin ang lahat. Pati pagkakulong, papasa akin ka lamang. Iyon. Attorney Nelson Borja, magandang umaga po. Saan daw nagkamali si Nonoy, 27 years old at tinanan yung 16 anyos na babae? Saan, attorney? Kasi alam mo yung batas na yan, nakakalito yan. Tinatawag yan na consented seduction. Sinidyo's mo. Oo. By means of deceit. Niloko mo. Oo. Misrepresentation. So, different crime of seduction. Ngayon kung pinilit mo naman, or less than 18, just the same, maaaring papasok naman sa consented abduction. So ito ay nakakalito itong talong batas. Kung yung sinabi nila 3 beses na raw sila nagtalik, so pasok din sa rape ito. Makakasuhan si lalaki ng rape, bagamat may consent din yung minor. Attorney, tama po ba? Ay, hindi po pwede. Papasok siya doon sa either seduction, consented abduction, in relation to child abuse. Dako, patay. Doon papasok sa child abuse which imposes a higher penalty of at least 12 years. Hindi ba po pwedeng sabihin ng suspect, nagmamahalan kami, mahal na hukom, ikaw ay may puso rin at damdamin, may umiibig ka rin, mahal na hukom. Pwede ba sabihin ng suspect yun? Pwede sabihin yun, pero ang tanong dito, paniniwala ba siya ng husgado? Unang-una, paano sila mag-asawa? Yung minor de edad cannot enter into valid marriage. Kasi below 18 siya. So, hindi pwede. So, there is deceit there. Niloloko niya. O kaya maaaring sinidyos niya kasi magaling siya magsasalita. So, yan na hindi paniniwalaan, batas yan. So, ang sinasabi mo, attorney, kung kunwari na minor yan, o sasabihin mo, kasi may mga minor ngayon, medyo hindi na nakakapag-isip ng tama, o siguro sa mga pinapanood pelikula, sasabihin na may type kita, gusto kitang maging boyfriend or girlfriend. Ikaw na ang lumayo. Tama, attorney? Dapat to, ganun. Ganon yan. Tama rin. Kasi alam mo,
Itong child abuse kay law na ito, yung RA 9716 ay masyadong mahigpit ito. Oo. Hindi mo ba pwedeng gamitin ng suspect na ika nga defense witness yung kanyang girlfriend o asawa na minor? Tatanggapin ba ng korte yung kanyang testigo? Ay, hindi po pwede kasi magrereklamo dito yung magulang eh. wala lusot. Hindi pwede magtestigo yung bata. Sabihin na, po, mahal na hukom at Attorney Borja, mahal na mahal ko siya. Hindi po pwede, hindi tatanggapin ng korte yun, ha? Ay, hindi paniniwalaan yun. Anyway, Attorney Nelson Borja, sir. Nako, sobrang maraming salamat. Salamat po. din. Thank Okay. you po.